pa rin ang hinahanap, kaaway sa turing ng mundo, magkasalungat sa bawat sigaw at hinto. Ngunit ang puso'y di natuturuan kung kanino ba dapat tumibok ng lubusan. Itago man, pilitin mang limutin, sa huli kusaring nga amin. Welcome sa ating mundo ng Pinoy Boy Love Stories. Mga kwentong puno ng kilig, kirot, sekreto at tunay na pagmamahal. Dito, bawat kwento ay may buhay, bawat karakter ay may puso, bawat eksena may emosyong tatamang diretso sa'yo. Kung mahilig ka sa mga BL na may halong drama at unexpected twist, nasa tamang lugar ka. Huwag mong kalimutang mag-like kung nagustuhan mo ang kwento. Mag-comment para malaman ko ang iyong reaksyon at ang iyong suggestion. At syempre, mag-subscribe para sa mga susunod na episode at bagong kwento. Huwag niyo rin kalimutang i-click yung notification bell para hindi nyo ma-miss yung mga bagong stories. Tara, simulan na natin ang kwento sa araw na to. Umuwi si Travis ng basang-basa sa ulan. Pagbukas niya ng pinto, may nakita siyang papel na nakadikit sa pader ng sala. Isang drawing na siya ang nasa larawan. Nakatitig, hubad ang dibdib, detalyado ang linya ng balikat. Ang liig, ang titig. Nanigas siya, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa takot na tama ang kanyang hinala. "Oriel!" sigaw niya. Lumabas si Oriel mula sa kwarto at bakas sa mukha nito ang pagkagulat. "Bakit mo yan nilabas?" Nanginginig na tanong ni Travis. Hawak ang papel. Namula si Oriel. Hindi ko sinasadya." "Hindi sinasadya?" Tumaas ang boses ni Travis. "Ano to? Trip mo ko?" Biglang tumahimik ang paligid. 1 segundo. 2 segundo. "Hindi mo naman kailangan malaman." Mahina pero matigas na sagot ni Oriel. At doon, bumalik ang galit na mas malala. Mas desperado. Hindi na prank ang naisip ni Oriel ng gabing iyon. Gusto lang niyang bumawi. Gusto niyang masaktan si Travis. Kahit kaunti lang, para mawala ang kahihiyang nararamdaman niya. Kaya pinakialaman niya ang kalan. Hindi niya balak na saktan ng malala. Isang takot lang, isang gulat, isang paalala. Pero may mga bagay na kapag nasimulan mo, hindi mo na kontrolado ang magiging dulo. Umuwi si Travis pagod at gutom. Amoy gas ang apartment, pero hindi niya napansin. Pinuksan niya ang kalan. Isang pagsabog ang sumunod. Liwanag, init at sigaw. Bumagsak si Travis sa sahig. Tumama ang ulo sa mesa. Duguan, puno ng usok, at tahimik ang lugar. Pagdating ni Oriel, bumungad sa kanya ang amoy ng sunog at ang katawan ni Travis na nakahandusay ng walang malay. Hindi. Nanginginig ang buong katawan niya habang nakaluhod sa tabi ni Travis. "Travis! Gumising ka! Please!" Walang galaw. Doon niya naramdaman ang takot na mas matindi pa sa galit. Takot na mawala ang taong araw-araw niyang kinamumuhian. Dahil sa totoo lang, siya ang pinakamahalaga. Hindi umalis si Oriel sa tabi ng kama. Siya ang tumawag ng ambulansya. Siya ang sumama. Siya ang pumirma ng papeles. Buong gabi siyang gising. Buong gabi siyang umiiyak ng tahimik. Kasalanan ko to. Paulit-ulit niyang bulong. Kung mawawala ka, hindi ko kakayanin. Sa isang maling desisyon, nabuwag ang galit. Sa isang trahedya, lumitaw ang katotohanan. At sa pagitan ng buhay at kamatayan, may isang pusong handang magbago. Kahit masaktan, kahit matakot, kahit magmahal. Ikaw ang hinahanap ng damdamin, kaaway sa
natuturuan kung saan at kanino titibok kailanman, itago man sa galit at sigaw, sa bawat bangayang paulit-ulit na araw, kaaway sa pangalan. Oh, oh. Pero sa puso ko, ikaw lang ang gusto. May mga salitang hindi kayang sabihin kapag galit ka. Pero kapag halos mawala na ang isang tao, lahat ng hindi mo masabi, sumisigaw sa loob mo. Ang unang naramdaman ni Travis ay sakit. Hindi yung tipong kirot lang. Hindi yung sakit na nagpapaalala. Nabuhay ka pa. Amoy ng antiseptic. Puting kisame. May mahinang tunog ng makina. Dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata. At ang unang nakita niya, si Oriel, nakatulog sa gilid ng kama. Hawak ang kamay niya. May mga bakas ng luha sa pisngi. Gusot ang buhok. At halatang ilang gabi nang walang pahinga. Sandaling inisip ni Travis kung nananaginip lang siya. Pero nang gumalaw siya, mas humigpit ang hawak ni Oriel. Oriel. Paus niyang tawag. Nagising ito agad. Parang hinila pabalik sa realidad. Travis? Gulat at takot ang halo sa boses. Gising ka na. Salamat naman sa Diyos. Hindi napigilan ni Oriel ang luha. At doon, unang nabasag ang pader ni Travis. Walang nagsalita ng matagal. Walang mga salitang gustong lumabas. Pero pareho silang takot. Sa uli, si Travis ang unang nagsalita. Akala ko ayaw mo sa akin. Nanginig ang labi ni Oriel. Araw-araw, mahina niyang sagot. Araw-araw kong sinasabi sa sarili ko na galit ako sa'yo. Tumulo ang luha niya sa kamay ni Travis. Pero nung nakita kitang nakandusay, doon ko lang naintindihan kung gaano ka kahalaga. Huminga ng malalim si Travis. Natakot din ako. Amin niya. Hindi sa aksidente, kundi sa ideyang baka wala ka. Nagkatinginan sila. Walang galit. Walang paninisi. Tanging takot na minsan lang umamin. Pagkalabas ni Travis sa ospital, si Oriel ang nag-alaga sa kanya. Siya ang nagluluto. Siya ang nagpapaalala ng gamot. Siya ang umaalalay kapag nahihilo si Travis. At sa bawat kilos, ramdam ni Travis ang pagsisisi at pag-aalaga. Isang gabi, habang tinutulungan siyang humiga. Sobra na to. Mahina niyang sabi. Tumigil si Oriel. Ano? Hindi mo naman kailangang bayaran ng kasalanan mo sa pamamagitan ng pagod. Napayuko si Oriel. Alam mo, kung hindi ko to gagawin, nanginginig na sagot niya. Hindi ko mapapatawad yung sarili ko. Hinawakan ni Travis ang kamay niya. Hindi ka na nag-iisa. Iba na ang apartment 304. Wala nang bitag. Wala nang takutan. May katahimikan. Pero hindi na puno ng tensyon. Isang gabi, nakita ni Travis ang drawing na muntik nang maging sanhi ng away nila. Hindi niya sinira. Sa halip, inilagay niya ito sa mesa. Ganda, sabi niya. Nanlaki ang mata ni Oriel. Hindi ka galit? Umiling si Travis. Di ko alam kung kailan nagsimula. Mahina niyang dagdag. Pero alam kong matagal na. Namula si Oriel. At doon nila naintindihan, ang galit nila ay naging pananggalang. Sa isang tahimik na gabi, nakaupo sila sa sofa. Magkalapit, tahimik. Hanggang si Oriel ang bumitaw. Mahal kita. Diretsong sabi niya.
Matagal na. Bago pa yung galit. Bago pa ang mga gantihan natin. Nanlaki ang mata ni Travis. Huminga siya ng malalim. Galit yung ginamit ko para itago yun. Sagot niya. Pero alam kong mahal na din kita. Walang fireworks. Walang halik agad. Tanging yakap, mahigpit, matagal at puno ng paghilom. Minsan, kailangan mong halos mawala ang isang tao para maintindihan kung bakit ka galit. Dahil natatakot kang magmahal. At sa pag-amin, doon nagsisimula ang tunay na laban. Ang panatilihin ng pag-ibig. May mga sugat na hindi agad nawawala. Pero may mga taong handang manatili hanggang sa tuluyang gumaling ang lahat. Nagising si Travis sa amoy ng kape. Hindi siya nagulat. Ngumiti lang siya. Sa kusina naroon si Oriel. Nakasuot ng lumang t-shirt niya. Bahagyang basa ang buhok. Tahimik na nag-aayos ng almusal. Dati, ang ganitong eksena ay puno ng inis. Ngayon, may kapayapaan. Hindi ka dapat gumagalaw ng matagal, sabi ni Oriel, nang mapansin niyang gising na. Hindi pa rin pala nawawala yung pagiging bossy mo. Paboritong sagot ni Travis. Napatingin si Oriel. Handa na sanang umatras, sanay sa gulo. Pero ngumiti si Travis. Joke lang. At doon nila naramdaman, tapos na ang digmaan. Hindi naging madali ang mga sumunod na araw. May mga sandaling bumabalik ang alaala, ang sigawan, ang suntukan, at ang pagsabog ng damdamin. Isang gabi, nagising si Travis sa bangungot. Habol ang hininga. Hindi siya nagsalita. Pero ramdam niya ang braso ni Oriel na yumakap sa kanya. Okay ka lang? Bulong nito. Nandito ako. At sa unang pagkakataon, hindi na nahiya si Travis na umiyak. Sa kabilang banda, si Oriel naman ay may sariling multo ng konsensya. Paano kung hindi ka na nagising? Minsan niyang tanong, mahina. Hinawakan ni Travis ang mukha niya. Hindi na natin mababago ang nakaraan, sabi niya. Pero pinili nating baguhin ang ngayon. Dumating ang sulat mula sa dorm admin. Dahil sa insidente, may option silang magpalit ng tirahan. Isang perma lang, hiwalay na ang landas nila. Tahimik silang nakaupo sa sofa, hawak ang papel. Kung gusto mong lumipat, sabi ni Travis. Naiintindihan ko. Matagal bago sumagot si Oriel. Pagkatapos, pinunit niya ang papel. Dito ang pinipili ko, sagot niya. Ikaw, hindi na nag-alinlangan si Travis. Nila niya si Oriel, papalapit at niyakap. Mahigpit, parang ayaw nang bumitaw. Hindi naging fairy tale ang sumunod. May tampuhan, may selos, may pagod. Pero may usapan, may pag-unawa, at higit sa lahat, may pagpili araw-araw. Isang gabi, habang nagliligpit sila ng gamit. Nakakatawa. Sabi ni Travis, hindi tayo nag-away ng ganun kalala. Baka hindi rin tayo umabot dito. Umiti si Oriel, may lungkot at saya sa mata. Siguro, sagot niya. Pero hindi ko na uulitin ang daang dinaanan natin. Hindi na, pangako ni Travis. Sa likod ng pinto ng apartment 304, magkatabi silang nakaupo sa sahig. Walang galit, walang takutan. Si Travis ay nakasandal kay Oriel. Si Oriel naman ay dahan-dahang gumuguhit. Ngayon, magkasama na sila sa larawan. Alam mo, bulong ni Travis, ikaw ang una at uli kong tahanan dito. Huminto si Oriel sa pagguhit. Hinalikan niya ang noo ni Travis. Marahan, sigurado. At ikaw, sagot niya, ang dahilan kung bakit hindi ako natatakot magmahal. Nagsimula sa galit, sa prank, sa suntukan, sa gantihan, sa halos pagkawasak.
Pero pinili nilang manatili. At sa pananatili, doon nila natagpuan ang pag-ibig. Nauna pa lang, naroon na. Pinagtagpo sa maling pagkakataon, sa lugar na puno ng galit at hamon. Magkaiba ang paniniwalataan, parang apoy at yelo sa isang laban. Sa mata mo'y kaaway ako, sa labi ko'y pagtanggi ang totoo. Ngunit bakit sa bawat sulyap mo may pintig na di ko mapigil, di matago? Tinuruan ang isip na lumayo, na ang puso'y wag sumunod sa'yo. Pero bakit sa bawat habang ikaw pa rin ang hinahanap? Kaaway sa turing ng mundo, magkasalungat sa bawat sigaw at hinto. Ngunit ang puso'y di natuturuan kung kanino ba dapat tumibok ng lubusan. Itago man, pilitin mang limutin, sa huli kusaring nga amin. Nasa likod ng galit at sugat, ikaw ang mahal kahit bawal, kahit masakit. Sa bawat bangayang paulit-ulit, may takot na baka ikaw ay mawala biglit. Na balang araw sa digmaan ng salitang pangalan mo'y tuluyan nang maglaho sa alaala. Hindi ko kayang aminin sa iyo, nasa likod ng galit ikaw ang mundo. Na ang kaaway na itinuro sa akin ay siya ring dasal ko sa dilim. Kung bukas ay di ka na makita, kung tuluyan kang ilayo ng tadhana, mas masakit bang mahal ka ng tahimik kaysa hindi ka minahal kahit saglit? Kaaway sa turing ng mundo, magkaiba, magkasalungat sa bawat yugto. Ngunit ang puso'y di marunong magsinungaling, kahit pigilan ikaw pa rin ang pipiliin. Itago man sa ngiti galit, sa likod ng bawat banggit, may damdaming gustong maglambing, isang pag-ibig na ayaw nang magpigil. Kung mawala ka sa isang iglap at ang digmaan ay tuluyang magwakas, sana'y alam mo bago ang wakas na minahal kita kahit sa maling oras. Hindi kita tinawag na mahal, ngunit sa bawat tibok ikaw ang dahilan. Kaaway sa pangalan, sa mundo'y bawal, pero sa puso ko ikaw ang tahanan. Kaaway sa turing, ngunit sa puso ikaw ang himig sa bawat sugat at hilo. Kung ito man ay kasalanan ng panahon, pipiliin ka pa rin ang puso ko ngayon. At kung balang araw ikaw ay mawala, sana'y marinig mo sa katahimikan na ang kaaway na itinurang ang mundo ay siyang minahal ko ng ang buong buo. Pinagtagpo na sa maling lugar, ngunit minahal sa tamang paraan. Ikaw iyon.